linggo bago ang mahal na araw, inilabas at lininisan na ni Mang Ruben Enaje ng San Pedro Kutud sa San Fernando, Pampanga ang mga kahoy na krus. Apat sa mga ito ang hihiramin ng mga kakilala at kaibigan, habang ang isa siyang pupusanin niya sa pagganap na Kristo sa Biyernes Santo. Naging panata na ni Mang Ruben Enaje ang pagganap na Kristo tuwing mahal na araw sa kanilang lugar. Dekada 80 nang maaksidente siya at mula noon, ipinanata niyang bubuhatin at magpapapako sa krus tuwing Biyernes Santo bilang kapasalamatan kay Jesus sa natamong ikalawang buhay. Siguro siya gumawa ng aksidente na yun. Kahit nasabihin na natin aksidente, talagang hindi pa rin niya ako pinabayaan. Sinalo pa rin niya ako doon sa pagkahulog ko. Yun ang naging siguro simbolo na gaganap ako bilang Kristo. Kung tutuusin, tapos ng araw ang mga taon ng pagpapanata ni Mang Ruben sa kanyang pagkakaaksidente. Pero wala pa rin siyang balak tumigil dahil wala pa rin nakikitang kapalit ang barangay. Sa darating na Biyernes Santo, ito na ang kanyang ika-35 taon ng pagpapapako sa krus. Pero kumpara sa mga nakarang taon, may kaunting agam-agam siya ngayon. Bakas na ang katandaan sa 63 anyos na si Mang Ruben. Puti na ang buhok, pati kilay at balbas. Kulubot na rin ang balat. Aminado siyang hindi na kasing lakas ng dati. Kaya hindi biro ang 14 na talampakang haba ng krus na may bigat na 37 kilos na pupusanin niya ng halos 3 kilometro sa kanyang pagganap. Kaya sa ikalawang pagkakataon ngayong taon, bubuhatin niya ang krus na mas magaan sa kalahati ang bigat. Inaalala niya kasi na baka hindi niya matapos ang pagbubuhat ng krus at mga dialogo dahil sa matinding init ng panahon, dala ng El Nino. Ang kalusugan naman natin, medyo may dinaramdam dahil lumaki yung katawan natin. Hinihingal pagka nagbubuhat ng mabigat. Kung ako yung tatanungin mo, medyo nag-aalin-langon na ako dahil sa iba yung init ng panahon kaysa noon. Ngayon talagang pati yung hangin mainit na rin. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok, hindi nag-aatubili si Mang Ruben na ituloy ang pagganap kung saan libu-libong lokal at turista ang dumarayo para makita ang kanyang bawat hakbang, pagbuhat at pagpapapako sa krus. Ito ay hindi lang palabas, kundi ito ay isang tradisyon namin na ginagawa pag may hinihingi sa ating mahal na Panginoon. Dadaan muna tayo sa pag-ikirap para makamit natin yung minimit. Hindi po biro-biro ang ano na to, ginagawa namin. Kaya respetuhin po namin naman ninyo kami sa aking ginagawa. Lalo na yung mga kabataan ngayon, sinasabi na kaya din namin yan. Pero pag ako na talagang bibigay. Ayon sa Center for Kapampangan Studies, sadyang malalim ang pananampalataya ng mga Kapampangan na nagmula pa sa impluwensya ng iba't ibang bansa. Maganda yung turo sa atin ng mga Spanish missionaries. Gumamit sila ng Kapampangan sa pagtuturo ng Biblia. Yung mga homilies nila translated into Kapampangan. Tapos tayong mga Kapampangan, dahil matatalino tayo, in-integrate natin yung Catholic faith sa ating mga pagan practices. Sinuplant natin. Ang hindi magandang nangyayari ngayon sa ating bansa, tayo mismo naglalaban. Pagdadasal ko sana magkaisa tayo na maging mabuti sa susunod na taon ng ating bansa. Hindi naman ito ipinagbabawal ng simbahan, pero hindi rin naman ito hinihikayat na gawin ng iba. Ang iba't ibang panata at pagsasakripisyo ay hindi lamang bahagi ng tradisyon ng mga Kapampangan tuwing Semana Santa, kundi pati na rin ng malalim na ekspresyon ng kanilang tunay na pananampalataya at pagmamahal sa Diyos at sa kapwa.